Gusto nyo ba ng murang mga chocolate? Tara't samahan nyo ako para tignan at silipin kung ano ba meron dito sa Sweetie Kenyo. So ayan guys, pagpasok natin dito is bubungad yung mga chocolate. Sa mga naghahanap naman ng mga chocolate, good to para sa mga chikiting nyo guys. Dahil magpapasukan na, pwede kayong mag-imbak ng mga pagkain ng mga kids dahil mura lang dito. Dito tayo sa mga Toblerone. Ang Toblerone nila dito is 2 for 128 pesos. Alam nyo ba kung magkano to sa mga market like sa Pure Gold? Nasa 75 to, basta nasa 100 plus ang isa nito. Pero mabibili nyo lang dito guys ng 128. Dalawa na siya ha, 100 grams. Ito naman sale siya, 358 pesos. 360 grams na siya. 278 Milky Way Minis. M&M dito. Ayan, 278 naman. Sa mga naghahanap ng pieces, 238 yan. And then dito naman tayo sa my Twix. Ma-afford nyo to ng 88 pesos. 3 pieces na siya. Ayan o. Sarap kagatin. Ayan, itong Skechers, ganun din. 3 for 88. Grabe. Huwag kayong magtataka kung bakit mura dito. Kasi dito yung bagsakan tsaka direct sila sa mga supplier. Katulad din sa SNR, pero mas mahal sa SNR. And then, ang kinaganda nito is, huwag kayong mag-alala kasi ang expiration nito is 2024 pa. Kaya, good talaga dito. And then, meron din silang KitKat. Ayan, nakasale din siya. 3 for 88 pesos. Marami mga iba't ibang mga chocolate dito. May M&M. Ito, my favorite. Dairy Milk. Cadbury. 88 pesos lang to. Meron din silang isang klaseng Cadbury White. 88 pesos din. Ayan, may mga Skechers. Basta pag pumunta kayo dito guys, sobrang dami. Lahat ng mga klaseng chocolate nandito, mga Hershey, and then yung mga Mentos, maraming mga iba't ibang pagkain, mga chips. Ito naman yung sila, Snackers is 78 pesos yung ganito. 415 grams. Good to sa mga nagbabanding ng mga barkada. Meron silang cheese ring. And then itong nachos is 75 din guys. Grabe po, ang laki. Hindi ko alam kung magkano to sa SNR pero siguro nasa 100 plus. Dito naman tayo sa Pringles. And may sour cream and onion, salt and vinegar, and then meron silang mga original. Ang price nito 105. So ayan, may mga pumapasok na bumibili. Meron din silang flavor dito na pizza. Ayan po. Wow! 105 lang to guys. Ang presyo nito sa Pure Gold sa mga market siguro nasa nasa 180 gano'n. Sa mga naghahanap naman ng mga chocolate, mga cream bar ng mga Junakis nyo, meron din. Ito yung binili ko nung unang pumunta ako dito. Meron silang cream bar. May mga iba't ibang flavor sila. Meron silang strawberry, may chocolate. Itong blasting ice cream cone, dami lang naman nito. 98 pesos ang kurang. Dito sa may taas is nuts cream. 108 naman yan. Candy siya. Candy siya, nuts. Price, nakalagay na dito. Yung Mentos, mga kabsat, is 68 pesos. Chupa Chups is 278. 278 siya kasi nakaano na siya, isang plastic, naka-plastic na siya. May mga price naman yan eh. Meron silang Lala Pastillas. Grabe, 4 to 100 to guys. Ang mura no? Kahit anong flavor, basta ano siya, Lala Pastillas. Ito siya guys, 4, 100. And then this one naman, dito tayo sa mga gummies. Alam ko naman na yung mga chikiting nyo, may sa mga gummies. Ang gummies nila dito, Keffi Gummies is 3 for 100 to guys ha. Kasi sa sa Pure Gold to, nasa 68 atang isa nito. Dito is 3 for 100. Meron na kayong gummies. Tatlong pack. For 98 pesos naman to. 4 na pack is 98 pesos na guys. Dito naman tayo sa may Goya Fun Factor. Nakasil din to ha. Lahat ng nandito is nakasil. 188 pesos. Monday, yung cream puff, ito yung 48 pesos, 3 pack. And then this one naman, nakasale siya, isang piraso lang is 45 pesos. Itong brownies. Ayan, meron din sila dito sa baba, 108. Itong nasa baba, chocolate chip cookies is 10 pesos isa niyan. And then itong scotch is
45 pesos lang to guys. 45 pesos. Meron silang chips ahoy. Ito yung favorite ko. Chips ahoy, 5 for 100. Ito siguro siya. Ayan. 5 piraso nito, mga kabsat, is 100 pesos na siya. And then, kung gusto niya naman ng mas malaki, meron din po sila. Itong 45 pesos. Nasa 48 ata sa Pure Gold Tour, nasa 50 plus. Meron din silang Dexstar dito, 88 pesos. Isang ano na yan, guys? Isang pack. And then, ito naman is 3 for 180. Tatlong pack. Kita nyo naman, may iba't ibang flavor. May vanilla, may chocolate. Depende sa inyo. May mga, may mga bumibili na dyan. 188. Peanut butter. 125. 125 to? Ay, grabe. Tingnan nyo, oh. Yun yung mga gusto ko, oh. Nag-ano na siya, oh. Parang nagmamantika, no? 1 litro na to, sir, no? May mga bumibili lang dito sa may likuran ko. Etong chocolitos. Grabe, itong chocolate. 100. Grabe, mga mare. Tingnan nyo naman. 108 na tong dalawa. Dito naman sa taas, etong mga cookie crumble brownie. 55 lang yan, isang pack. So, ayan, meron din silang mga dito, mga chichirya. 4 for 48 pesos. Dito naman tayo sa kabilang side. Ayan, 5 for 100 pesos. Grabe, no? Kusang 5 pieces per box. 5 pieces per box. By the way, si Sir siya pala. So, ako po yung team leader ng Parañaque branch po natin. Mga naghahanap naman ng mga spam, pambaon ng mga chikiting nyo, meron din dito guys, hindi yan papatalo si Quits Ahenyo. Ayan. Magkano yung spam natin, sir? So, ayan po, for only 198, maabil nyo siya lang sa 198 pesos. Sa ibang market natin is nagkakalaga siya ng 230 to 250. Lalo ngayon, Ayan. nagtaasan na, di ba? Yes po. Anong expiration po niyan? 2026 po siya. Ayun, 2026 good 2026 po, talaga nasa siya. ilalim na. Meron silang mga iba't ibang flavor, guys. May dali din, tuna flakes. Uy, ano to ha? Nai-issue ako dito. 4 for 98 pesos. Grabe, sobrang mura, 98 pesos. With chili na siya ha. Dinaig pa niya yung century tuna. Century tuna, yes. Hindi po siya ng century tuna, pwedeng pang palaman, pwedeng pang lawak sa mga ibang pagkain natin. Sa mga iba't ibang pagkain. And then guys, meron din silang dito, Pansit Canton. Ayan, sa mga Korean. Meron silang cheese ramen, Nabati Riches instant noodle. Meron din silang mga spicy cheese. And then, ito yung tinatanong. Ito yung tinanong sa akin nun nung nirecommend ko tong store na to. Ito yung nauuso ngayon sa TikTok. Yogurt cereal. Ito guys is 128 pesos lang to. Ayan o. Meron silang cheesy yogurt at crunchy with fruit, grains. And then this one is... Ito po yung nut cereal natin. Then yun naman po yung fruits natin. Ito yung fruits. 128 lang to guys. Grabe. Sobrang mura. Meron din silang, katulad nung na-video ko kanina sa kabila, meron din sila ditong mga bites na Cadbury. Magkano to, sir? Dalawa for 108 na po yan. Grabe, 2 for 108. Siguro meron naman 10 piraso, no? Yes po, bali estimated po niyan is nasa 15 plus po. Nasa 15 Yes. plus. Grabe, mahal yan sa mga ibang katulad yan kalapit lang yung SM Hypermarket. Dito naman tayo guys sa may nuts. Sa may nuts. Nuts crisp po. Nuts crisp. Ayan. 55 pesos na ginawang parang candy. Yes po. Ayan. This is 55 pesos. Oh no, 55 pesos din. Pang ano mo sa birthday mo. And then, eto, mahilig yung anak ko dito. Etong Nabati wafer is 2 for 88 pesos. Yung choco dito, ma'am. Assorted po. Assorted pala pwede. Ayan. Meron din silang mga chichirya dito. Ayan yung mga monchitos. 65 pesos po, guys. Ayan grabe. 65 pesos. Ang sarap ang pulutan nyo, guys. Meron din silang dito, mga chicharon. Magkano to, sir? 65 din. 65 din. And then this one, yung... 65. Grabe, 65 pesos. Magkano ba to sa SNR? 78. Nasa 78 to 80 sa SNR. Pero ngayon siguro nasa 90 plus na kasi nagmahal na yun. Pero tanong ko lang, sir, kahit nagmahal ba, pero yung presyo nyo dito, sir, anong... So bari yung price po natin dito is nakadepende po yan sa supplier. Meron po tayong tinatawag na increase and decrease. So yung ating pong price dito is talagang may chance po na tumaas, pero tataas mo po tayo is nasa 2 to 5 pesos lang po yan. 25 pesos.
Sir, tanong ko lang, may mga branches ba kayo dito para naman sakaling kung hindi makapunta sa Parañaque, meron ba silang ibang pupuntahan na Yes po. ganitong store? Bali, ang ating pong branch ngayon dito sa Parañaque branch is 2 weeks pa lang po siya. So, kaka-grand opening lang po niyan. So, meron po tayong 6 branches. So, meron po tayong 4 branch sa Bulacan po yan. So, meron po tayong 4 branch dyan. Then, yung sa Metro Manila naman po is 2 branch. So, isa na po dyan ang Parañaque. And syempre, isa Las Piñas City. Sa Las Piñas. Dalawang branch. Yes. Tanong ko lang po, anong nationality ng may-ari po dito? Ang nationality po ng may-ari dito is pure Filipina. Pure Filipino. Yes po. Kaya talagang safe na safe Opo. talaga yung ano dito. And then sir, tungkol nga po sa expiration ng mga items natin, ng mga chocolate, mga pagkain, kasi importante yan, yung expiration po. Talagang ano, kasi marami pong nagtatanong, baka po, ba't ganyan ang presyo, napakamura, pero baka isang araw lang or 1 week expired na, gano'n. Anong maipapayo niyo po pagdating sa mga ako? So, bali yun nga po. So, hindi talaga maiwasan natin yan. Lalo na sa branch po natin. Yan sa Sweet Sicaño Chocolate Store. So, madami talaga nagtataon ba't napakamura natin. Pero, number 1 po namin sinasabi is direct supplier tayo. Then, pangalawang po nilang tanong is expiry. So, yun nga po. Nagtatanong sila kung near expiry po ba. Apo. So, sinasuggest po namin is bago po sila pumili or bumili ng item natin is ipacheck po nila sa mga clerk or sa ating cashier yung mga expiration date. Pero almost lahat naman po ng ating items dito is 2024 above. So, ayan po. Nasa 2024 to 2026. Yes po. Kaya talaga sulit yung pagbili nyo dito kasi nga syempre importante yung mga nanay na katulad ko yung expiration. Kaya po sir, thank you so much sir. Anong pangalan nyo po? So, ako nga po pala si Jonard Papa. Sir Jonard po. Months pa lang to sir, di ba? Yes po. Bali, ang branch po natin ng Sweet Sicaño is magpo 4 years pa lang siya, yung Sweet Sicaño. Then ako naman po is magwa 1 year pa lang dito sa Sweet Pero Sicaño ito na yung natin. pinagkakatiwalaan niyo sir. Yes po. Kasi nung unang pagpunta namin dito, maraming mga bata, kasama ko yung mga Oo. classmate ng anak ko, kaya hindi mo na ako nakapag-vlog nun. Ano ang mas maraming bumibili dito? Mga estudyante ba? Kasi may mga chocolate or yung mga kapwa ko din mga magulang. Okay, so sa based na rin sa observation po namin, marami po talagang bumili dito is yung mga nagre-reseller. So, doon po talaga bumapasok yung bulk order nila. Guys, nasabi nga sa akin ni sir yung about sa reseller. Marami na naman magtatanong dyan about sa mga magre-reseller. Ano masasabi mo sir tungkol sa pagre-reseller ng mga kung paano or wholesale ba nilang makukuha kung ilang piraso? Okay, so ayun po. So, may tinatawag tayo ditong bulk order. So, ibig sabihin is per box. So, once na kumuha ka po ng isang box ng bawat item natin is meron po siyang less 2 to 3 pesos per piece po yun. Per piece. Yes po. Basta po per box ang ating kukunin is meron tayong discount. Hindi katulad nito sir, may 349. So, katulad po ng ating 3498, ayan. Yung- Sa 3498 po natin, ayan, pag kumuha po kayo ng isang bundle niyan is may less pa po siya. So, pwede siyang pumatak ng 3495. Okay. Basta 3 pesos sa isang item. Yes po. Halimbawa, nasa 4, di ba may nakikita Yes tayo po. kanina na yung vlog ko. 4 pieces, halimbawa 4 pieces, 108. Okay. So, magiging 105 5. na lang siya. Kasi less 3 pesos kada bawat item, guys. Grabe. Sobrang sulit talaga. May mga CCTV sila. Ayan, may mga cheats. So ayan guys, by the way pala, dalawa yung nandito sa store. Bali si Sir team leader dito sa store na to. And then meron ding isa doon, si Madam, yung cashier doon. Hindi ko din po inaasahan na nandito yung aming owner. Wow! papakita- Oh, yung nandito yung owner mismo ng Kenya. Yes po, pero private. Private po. Talagang ayaw pero ang ganda talaga ni Ma'am. Ang sexy. Oh, At napakabait pa po. At Kaya- napakabait sa mga Staff. Ayan guys, naipakita ko na sa inyo lahat at sa mga nagko-comment, nagtatanong kung saang location. So ayan, lahat ng kasagutan ng yung mga katanungan ay naibigay na namin. Sir Jonard, thank you so much sir ha. And nandun yung may-ari guys. Ayaw na magpa-vlog. So ayan, thank you so much for watching guys, and don't forget to subscribe and like and share this video and comment ka na rin kung saan pang mga location or store ang ating
mapupuntahan ng mga mura or bagsakan ng mga gamit or ano pa yan. So ayun, thank you so much for watching, guys. Sa mga gusto pala pumunta dito, ito yung kanilang location. Isa na dito yung branch nila dito sa Parañaque. At meron din sa Las Piñas, guys. And meron din sila main doon sa Malolos, Bulacan. Yun yung pinaka-main nila sa may Malolos, Bulacan. And meron din silang Facebook, TikTok, and meron din silang Shopee and Lazada. And andyan na din yung kanilang cellphone number. Kahit ano pang inaantay nyo, arat na! Bye!